Hello friends! Ikaw ba ay isang audio hobbyist o nagsisimula sa audio hobby? Ayos kung ganon dahil ang pinag-usapan sa aking channel ay DIY audio hobby. Welcome po! Welcome and enjoy your stay. Enjoy watching while learning. Dito muna tayo sa mga basic of the basic, ang mga fundamental audio. Ang una muna natin pag-uusapan dito, mga ka-DIY, mga ka-hobbies, ay ang personal setup DIY audio para makapagsimula muna tayo. Saka na natin pag-usapan ang high-end, yung high-end setup, at saka yung mobile public address setup kapag medyo natuto na tayo. Ito ang block diagram ng analog setup kung saan mayroon tayo analog input na galing sa mga player gaya ng puno. Ako po, Jurassic yan. Meron pa bang gumagamit ng sinong mayroong puno pa? Kadalasan, ang mobile phone ang ginagamit nating music player. Doon tayo kumukuha ng audio output doon sa 3.5 mm jack. O kaya, kung mayroon tayong CD, doon naman sa RCA jack output. Dito naman sa digital setup, ang pagkakaiba niyan ay mayroong process na digital 1 and 0 na mula pa doon sa source ng music, doon sa input pa lang ay digital na, gaya ng coaxial o kaya optical. Pwede rin yung Bluetooth kung saan ang processing ay digital. Pero ang output naman ay electrical analog signal driving the speaker. Sa ating paglalakbay at adventure sa ating DIY audio, ang gagamitin muna natin at pag-uusapan ay yung analog processing. Ang mga makabagong personal setup ngayon ay ganito ang itsura ng setup. Mayroon tayong integrated stereo audio amplifier. Nasa isang chassis na lang. Kasama dyan ang pre-amplifier, tone control, at ang amplifier. Mayroon ding hiwa-hiwalay ang amplifier, tone control, equalizer, at saka yung power amplifier na tag-isa-isa sila ng chassis. Pero kung ikaw ay nagsisimula pa lamang sa audio at gustong mag-DIY, yung do-it-yourself, mas maganda kung separated ang low-level signals gaya ng pre-amplifiers, tone control, equalizer, ay di sila kasama doon sa amplifier. Ibig sabihin, tig-isa-isa sila ng chassis. Mas mainam nito dahil kung gustong magbutingting, gaya ng siguro mag-upgrade ng circuit, o kaya mag-modify, mag-improve, o kaya gusto lang talagang magbutingting kung ayaw magpabutingting si Mrs., no? Yung DIY na lang natin ang butingtingin natin. Nakadalasan talaga ay yan ang ugali ng mga DIYers. Ayan, pag-usapan naman natin ang speaker, ang iba't ibang setup ng speaker. Meron yung full range, isang speaker iyan para i-produce ang music spectrum na kayang ng 20 to 20 kilohertz. Yung dalawang speaker naman ay may woofer at saka tweeter na mayroong passive dividing network. Maghahati ang woofer at tweeter para i-produce ang audio spectrum. Ang low frequencies ay para sa woofer at ang tweeter naman ay para sa high frequencies.
Kadalasan, may 3 speaker tayo na nakikita doon sa speaker box at idinadagdag dyan ang mid o kaya mid-range at pinoproduce nito ang mid-frequencies sa gitna ng tweeter at saka woofer. Ayan, medyo punta tayo doon sa mga middle class high-end setup na. Ito ay in-depth audio hobbyist, ang bi-amp setup kung saan mayroon 4 na amplifier na direct na nag-drive sa bawat speaker, wala itong passive divider network. Ang divider network ay active na nasa gitna ng pre-amplifier o kaya tone control at ang amplifier. Sabi nila, mas detail ang ganitong setup dahil mas perfect ang active crossover na nagdi-divide sa low and high frequencies sa reproduction doon sa speaker. Kung sakaling wala ka pang personal audio setup, malaman ko at makapagbigay ako ng kaalaman para matulungan ka makaproduce o kaya maka-DIY ng iyong sariling personal audio setup. Salamat po. Yan kaibigan, pansamantalang mamamaalam muna ako. Sana nakapagbigay kaalaman ang aking video. Kung may katanungan ka, malaman ko sa comment below. Mag-subscribe ka na din sa aking channel bilang isang active member ng DIY hobby o audio hobbyist at matulungan ako na ilathala ang mga basic principles sa napakagandang audio hobby. Salamat po sa suporta. Stay tuned and see you in the next video. Ingat po ka-DIY.